nangangalay. Ay, oo nga eh. Ang mahirap mami, yung nakangkas na babae. Kasi nakaganon lang eh. Nakakapit lang. Ang para ka start on. Pwede mga mo. Buti kung may naka-seatbelt ka, may sandalang ka. Ang ina, makapaganon ka. Pwede mo pa yung phone. Maalam na. Sabi lang, ay gusto ko hash brown patay. The chicken lang. Ito yung pinakikinggan natin si Johnson. Yung nireto yun. Nireto nung ex niya na nasa Amerika. Yan. Yung ex niya galing Amerika. Ayaw na nung babae. Yan. Nagsasalita. Yung ex niya, best friend niya yung Johnson. Yun ang nireto. American citizen. Ayun pa oh. Sininang ito at saka nanay ko sa mangga.
ba tayo makapunta doon sa ano? Nako. Crossing. Di ba may nabibilan dati dito? Kami nag-send ng pera. Puro sibuyas eh. Pero, Anong lechon ng ano? oh, lechong manok na may pork. Yung ano yung puwet? Suka at saka milon. Puroro. Ayan yung suka mo. Yun ba yun? Hindi. May pa tayo. Tao. Suka yun. Alam niya ako maggawa ng suka. Pero yan, masarap yan. Tubo yan. Eh. Sarap niya sa yempo. Kunin na nga natin yung karne doon. Ang tagal na yung karne doon. Yung karne doon. Pwede. Pwede ako dito, no? Oo. Dito oh, di ba magkaano ka? Ayan, no? Ay, naku kapuso. Mga cheese Hindi dito. flash. Paradahan yun. Paradahan dito.